Beshi, bakit nakabukas yung bag ko? Ewan ko. Nakita mo magkasama lang tayo eh. Beshi, pati yung bag ko. Bakit wala na? Wala na yung mga pagkain. Hala, saan na kaya yun? Limsey, nakikita mo ba yung nakikita ko? Siyempre, hindi naman ako bulag, no? Yung naisip ko. Naisip mo din ba? Kanina pa ako nagugutom, kuya. Yun din ba yung naisip mo? Ikaw talaga, puro pagkain na sa utak mo. Yun nga yung naisip ko eh. Ang kulit mo naman. Ako pa? Ako pa ang naging makulit ngayon? Tignan mo, kuya. Ang saya-saya ng dalawang chismosa. Beshi, ito pa. Marami tayong pagkain. Diyan ka magaling, Beshi. Tara, kain na nga tayo. Kaya nga, pagkakataon na natin to para makabawi sa kanila. Anong gagawin natin, kuya? Si kuya, gawin natin. Oh, no. Kuya, ang tagal naman nila. Kaya nga, kinakagat na ako ng langgam dito. Sarap ng kinakain natin, Beshi. Oo nga, Beshi. Sarap. Ano ba yung kinakain mo? Di mo ba nakikita? Malabo pa yung mata mo, kuya. Alam kong dahon yan. Bakit mo kinakain? Kanina pa ako nagugutom. Pwede na to. Tigilan mo na nga yan. Tara, Beshi. Bumili muna tayo na maiinom. Sige, tara. Kuya, umalis yung dalawa. Naiwan yung gamit nila. Tara, puntahan natin. Sige. Pagkataon na natin to para makabawi sa dalawang yun. Tama ka dyan, kuya. Ano kaya yung laman ng mga bag nila? Ano kaya tong mga to? Yun nga. Ang bango, kuya. Iba talaga si Ruby. Daming pang paganda. Nagpapaganda pa? Igurang naman. Oo nga, kuya. Tama ka dyan. Kay Pata kaya? Anong laman nito? Wow! Ang daming pagkain! Kaya nga. Kaya pala hindi pumapayat ang babaeng yun. Oo nga, kuya. Siguro laging tumatakbo yun sa banyo. Tama ka dyan, Dimsi. Siguro sa katakawan nun, hindi na natutunawan yon. Malamang, kuya. Kainin natin lahat ng pagkain dito sa bag niya. Pwede, kuya. Total, mataba na yun. Kaya sa atin na lang ditong pagkain niya. Ano pang ginagawa natin? Tara! Hi, mga beshi. Hi, Pogi! Beshi, bakit nakabukas yung bag ko? Ewan ko. Nakita mo magkasama lang tayo eh. Beshi, pati yung bag ko. Bakit wala na? Wala na yung mga pagkain. Hala, saan na kaya yun? Hala, nasan na, Beshi? Oh, no. Huwag mong sabihin. Kinuha ng multo. Hindi no? Tanghaling tapat may multo? Eh, nasan na nga? Saglit lang naman tayong umalis, di ba? Kung ganon, hindi pa nakakalayo yung kumuha ng pagkain ko. Oo nga, no? Hanapin natin, Beshi. Lagot sa akin yung kumuha ng pagkain ko. Nanggigigil ako. Malamang, nandito pa sila sa tabi-tabi. Beshi, hindi ba yung mga Supot Brothers yung mga yon? Beshi, asan? Ayun oh. Kung saan-saan ka kasi tumitingin. Sila nga, Beshi. At bakit nasa kanila yung mga pagkain ko? Naalala mo nung minsan tinakbuhan natin sila?
Naku, nadali tayo, Beshi. Mukha nga, Beshi. Anong gagawin natin ngayon? Tara, puntahan natin sila. Hoy, mga Sapat Brothers! Kuya, nandiyan ang dalawang magbeshi. Ano pang ginagawa natin? Takbo na! Hoy, bumalik kayo! Mga duwag, bumalik kayo! Beshi, yung pagkain ko to, inubos na nila. Oopsie. Mga loko-loko talaga yung mga yun. Hayaan mo na, Beshi. Pagkain lang naman yan. Pabor pa nga sa'yo yan eh. Bakit naman? Ayaw mo nun? Para sa Mexica? Eh, pagkain ko yun eh. Magugutom na ako niyan. Tara na nga, Beshi.